ama ng libreng kolehiyo. Itong ibinansag kay former Senator Paulo Benigno Aquino IV o mas kilalang BAM, ang principal sponsor ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Sa pamamagitan ng nasabing batas, ginawang libre ang pampublikong kolehiyo para sa mga kabataang Pilipino. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News Team kay Aquino nitong January 17, sinabi nitong nasa higit 50,000 mag-aaral na sa Pampanga ang nakapagtapos sa libreng edukasyon simula noong 2017. Matatanda ang naging senador si Aquino simula 2013 hanggang 2019 at susubok siyang makabalik ng Senado sa May 12 midterm elections. Kuwento niya ang gulong nangyayari sa gobyerno ang nagudyok sa kanya na muling kumandidato. Pag nakikita mo kasi yung national politics, makikita mo parang puro away, medyo magulo. At yung tinatanong ng maraming mga kababayan natin, Sen, nag-aaway-away sila, sino yung nakikipaglaban para sa amin? No, para sa mga pangailangan namin. Kaya alam ko po ngayon, mahirap ang buhay, mataas ang presyo, may mga problema tayo sa ating educational system, maraming challenges yung mga pamilyang Pilipino. Mahalaga na may mga lingkod bayan na yun yung tutok. Samantala, bagamat isang malaking bagay na para sa mga kabataang Pilipino ang pagkakaroon ng pagkakataong makapag-aral ng kolehiyo ng libre, nais ding isulong ng senatorial aspirant na magtulong sa kanila na makahanap ng trabaho. Pero alam natin na kulang yun eh. Hindi lang libreng kolehiyo, kailangan may siguradong trabaho rin, di ba? So, libreng kolehiyo at siguradong trabaho, yan po yung bibigyan natin ng pansin. Hindi lang para sa mga college graduate, pati rin sa grade 12 graduate na sa public school tayo ngayon. Yung K-12, marami ring kritisismo at maraming reforma ang kailangan gawin. Mahalaga na pag-graduate mo ng grade 12, pag-graduate mo ng 4th year college, o kung Pilipino kang naghahanap ng trabaho, dapat may mga trabahong nandyan para sa iyo at tumutulong yung gobyerno at yung estado na mabigyan ka ng regular na trabaho, trabaho na makatao ang sahod at trabaho na pwedeng pagmalaki talaga. No? So, libreng kolehiyo, siguradong trabaho, yan po yung nais nating maisulong. Kinikilala rin ni Aquino ang ilan sa mga problemang kinahaharap ng mga estudyante, kagaya na lamang ng usapin sa mental health. I know may mental health law na tayo, kailangan lang sigurong pondohan at ipatupad. Alam nyo, yung budget medyo controversial rin yan, no? In the last few months, mahalaga na yung pondo para sa mga kabataan, pondo para sa edukasyon at kalusugan, hindi nasa slash, hindi nawawala, bagkus mas lumalaki pa. So ito po isang pangako, pag tayo po nakabalik na, yung pondo ng bayan, sisiguraduhin nating mapupunta sa mga programang mahalaga sa taong bayan. Bukod sa libreng kolehiyo, kabilang din sa mga batas na isinulong ni Aquino ang Go Negosyo Act, Youth Entrepreneurship Act at iba pa. Liana Canilaw, CLTV 36 News.